Maranon lang may tipon-tipon king opisina na ning Department of Environment and Natural Resources so DNR Region 3 king maimpisyo dad San Fernando dingat king adwang dana na empleyado ibat ka rin mialiwang ahensya ning gobyerno. Itiban makisan metong king pamagmasusi king kapaligiran takbo para sa kalikasan ning DNR ang timong parti na ning Earth Day celebration ngening banwa. Pero yung may sabing aktibidad ay amu kabud fun run king pamamulay daring partisipante sa tinlang bibit-bitang palis, sarulat garbage bag, uling kabang pupulayila, sebera mo naman ing pamamulot basura. At uling ing tema ngening banwa, Planet versus Plastics, plastic ing punteryadang a-kolekta, antimurin ding mialiwa pang non-biodegradable wastes. Evelyn Villafane at talaga pagobra king Department of Agriculture, nakanupelang pasan ing pamikatagon bang makasaog king maulagang aktibidad. So, napaka-significant nito lalo na kapag ganitong tag-araw. So, sana maging i-maintain natin to kasi every gawin natin every tag-araw para at least pinaghahandaan na natin yung tag-ulan. Iglen Mark de la Peña, magobra king Overseas Workers Welfare Administration o OWA Region 3, first time na kanong makyabe karing makanining aktibidad. Makabaldugan kanu ing kayang partisipasyon uling pauli na nini, makaamuyot ya karing aliwa ang aksyon at maging parte na ning solusyon king problema king plastic waste. Enjoy po, masaya po. Masaya naman po yung environment ini. Naman makasaw po, karing pong kapaligiran po na makapaglinis makanyan. Agpangking talapagobra na ning Bureau of Fire Protection Region 3 ay Fire Officer 2 Ambian Villaalba mukano albuging malyaring idala na ning problema king basurang plastic. Lalo na halimbawa ma'am, nakatumpok tong basura na to, napaka-fire retardant niya yung plastic. Kaya kung hindi mo siya ma-segregate ng maayos, magkoko siya ng malaking sunog. Ing kapaligiran kanu, ingaisip ng aktibidad ng DNR bang ipawagaking publiko ama natili pamuring problema ing basura king bangsa. At antimong talapagobra king gobyerno dapat mong magilang ehemplo bangaya muyod ding sablan na kumilos at manambag king pamagresolba king problema. Pasibayo na namang pega na kaning Regional Executive Director ng DNR Region 3 ay Ralph Pablo ing ulaganan ng proper waste segregation. Alam naman natin yung dulot ng maraming plastic, okay? Na pag sinunog yan ng hindi tama, nakakatulong yan sa nakaka-epekto yan sa global warming, okay? So dapat kolektahin yan para maganda yung tama yung pang-dispose later on, okay? Maragula porsyento na pamurin kanu ni nga kolektarang basura kalupan na mo king Manila Bay Cleanup Drive, plastic waste law. Pero nung mamanage kanong masalese ang basura at inla pangaliwang gamit deni. Aparti pa king waste segregation, metong pang solusyon king araranasang climate change ing pamananam kanong tanaman. Siguro it's high time for you to plant your legacy tree, something like that, or anong halaman kasi lahat naman ng halaman nag-sequester ng carbon. And at the same time, nagbibigay naman sila ng oxygen. So yun yung mga symbiotic relationship Samantala, aminado yung DNR na problema ya pa rin ang implementasyon ng Ecological Solid Waste Management Act o RA 9003. Inyapin kasabihan na ng Earth Day, pega na kanang pasibayong Pablo ang responsibilidad na ring local government units pangarasking pisasabyang basura. On the part of the DNR, kami nagbibigay ng technical assistance sa mga LGU. Kasi ang talagang may mandato sa implementation ng RA 9003 ay ang local government units. Maniwala ya kanoy Pablo na behavioral change ang kailangan bang asolusyonan ang problema king climate change. Dapat kanong mag-umpisa ang pamagbayo kareng pibale-bale kapamilatan na ning istong pamanugseking basura. Palagay ko naman, marami nang nagigising ngayon dahil iba na yung mundo natin ngayon. Okay? Umiinit na, yung mga desyertong lugar na babaha na. Yun ang mga epekto ngayon na noon parang hindi naniniwala ang tao. Kaya they just keep on doing yung mga dating ginagawa. Siguro now is the time for them to wake up and feel by themselves kung ano yung mga dulot ng global warming na ito. Pakisabi na naman ng DNR ay balaos da sana kanu ding mialo ang ahensya ing makanining aktibidad. Ang ginagawa natin ngayon ay hindi ganun kalaki pero gusto lang nating
ipakita sa ating mga kasamahan na itong gawain na ito ay sana hindi lamang sa araw na ito, kundi magtuloy-tuloy. Minabot king 180 kilos nga kolektarang basura king may sabing kapaligiran, takbo para sa kalikasan. Menyambut naman ding taga BFP Region 3 ang timong peka mabili sa runner at peka marakala kolektang basura. Earth Day every day. Inikanu, kailangan tamong pairanan lakwas na ngening panahon apan nandamantana ing matinding epekto ng climate change. Balang metong kaya katamo, kailangan kumilos at magmasabal king pamanyese at pamagprotekta king yato. Responsibilidad tamong panatilyan niyang malinis sing indong kalikasan bang midinan lapang mas masanting at ligtas at tuknangan deng tutukipang enerasyon. Ako po kaya kayong tanasuyo, Jennifer Salenga, ating pusong makabalena.